So guys, try natin mag-open ng isa at tingnan natin kung ano yung nasa loob. So guys, ganito yung itsura niya sa loob. Wow! Yummy! Welcome back to my channel. So this is me, your Binibining M, but you can call me your BBM. So for today's video, so I'm going to share with you guys yung napanood ko sa YouTube because I really find it new. That's why I also want to try it and I wanted to share with you, especially dun sa mga taong mahilig sa Pancit Canton. So kung isa ka dun, so you must watch this. Let's go! So guys, ito na yung ingredients natin. So, 2 eggs, lumpiang wrapper, and of course, our Pancit Canton. 3 pieces of Pancit Canton. So, yan guys. So, first step guys, kailangan natin i-boil yung eggs natin. After boiling the egg, so ang next step natin, lutuin naman natin yung Pancit Canton. So, let's wait for 3 minutes. So guys, luto na yung ating Pancit Canton. So ilagay na natin yung kanyang mga seasonings. So excited na pa kayo dyan? Kasi ako excited na ako kumain. At excited na ako ma-taste to. Then, haluin muna natin para hindi lang siya nasa top. So, i-mix natin ng mabuti. Then, ilagay ulit natin yung iba pang seasonings. Then, i-mix ulit natin siya, guys. So, next, guys, ikakat na natin yung eggs natin. Then, ikat pa siya natin. Isa pang cut. Yan. Yan. So, nakagawa tayo ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8 cuts ng egg. Then, yung isa pang egg natin. So, next step guys. So, lalagyan na natin yung lumpiang wrapper natin ng Pancit Canton sa loob. Ayan. So, spread lang natin siya. Dagdagan pa natin, guys. Yan. And then, lalagyan natin ng
egg sa gitna. Then, i-wrap na natin siya. Yan, i-wrap na natin siya, guys. Yan. Ganyan. Then, lagyan natin ng water dito para dumikit siya. So, yan guys. So, ulit-ulitin natin siya sa iba pa. So, guys, ito na yung narap na natin na Pancit Canton. So, ngayon, ang next step natin ay ipa-fry na natin siya. So, let's go! So, ayan guys. So, ipa-fry na natin ang ating Pancit Canton in lumpiang wrapper. Yes! So, saglit lang to guys. So, after nito, so ready to eat na siya. Yay! Excited na me. So guys, ito na siya. So yan ang ating Pancit Canton recipe. Wow! So guys, so ito na ang ating final output sa ating Pancit Canton recipe. Yes! Yummy! So ito guys, pwede nyo rin siya lagyan ng suka. Depende sa inyo kung gusto nyo, pero pwede rin namang hindi. So yun, so perfect na perfect to sa ating merienda time! Yes! I'm so excited. And also, dun sa mga may hilig dyan sa Pancit Canton, nagsasawa na kayo dun sa style nyo, kung paano kainin o paano lutuin yung Pancit Canton. So, pwedeng-pwede itong itry. Itong ginawa. So, yun guys. So, sana nagustuhan nyo. And if you guys like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Binibining M. And don't forget to click the notification bell for more videos. Bye guys! Bye!